Maray na buhay with Kuya Noy! Another good vibe Sabado morning mga kadistrito. Welcome na naman sa satuyang espesyal na episode kang sa indong paboritong Saturday morning barkada. As in, syempre, dahil mo kumpleto ang satuyang kabarkadahan kung mayo ang satong iribanan ng mga sakoy mga gayon matitibay ng mga co-host. Yaon si Miss Iris and Miss Alex. Hi. And Miss Reyna Reyna. 2024 City. Yay! Miss Bicolandia. Good morning, everyone. Good morning, everyone. Good morning everyone and happy weekend sa satuyang mga netizens na nagdadalan sa Facebook and YouTube channel ni Kuya Noy. And shout out also to our avid listeners sa radio. We are also aired simultaneously via 95.1 DWIZ FM, 104.7 Bossing FM, 105.5 Idol FM, and of course, 97.5 OK FM. Wow, apat na station na. Dadako May madagdag pa. Yes. Yan, surprise yan. Magiging yan, Sir Noy. Thank you, Miss Rain. And syempre sa kada episode ng Satuyang mga kadistrito, ang satong inspirasyon. Sa satuyang mga kadistrito, satuyang bation syempre, ang satuyang mga bilong na ka-3rd district, lalong-lalo na dyan sa Banwaaning Kamaligan, Kanaman, Magaraw, Bumbon, Ocampo, Pili, and syempre, our very own Naga City. Iba'y maglilipat ng channel, mabalik paan. Mahay na buhay with Kuya Noy! Marahay na Buhay with Kuya Noy would like to thank Tugawi Resort, Soledad Restaurant, SVM Marketing Solutions, Borahat at Anjena Trading. Maray na buhay with Kuya Noy! Nagbabalik po ang MBN. Kadakol kitang pwedeng pagpilian para mas ma-enhance ang satuyang skills. Yes, tama ka dyan, Miss Iris. And sa paagi kaini, pwede pa kita magkaigwang additional income. Wow, pag additional income, gusto ko yan. Ganyan. Mas gusto tayan, di ba? Yes. And syempre, ganyan na aga, mas dakol kitang manunodan, lalo-lalo na sa skills development. Tapos syempre, kaibanan tamo niyan si Mr. Robert de las Llagas, ang satuyang acting provincial director ng TESDA. Sir, thank you so much po. Welcome, sir, to our show. Thank you po. Gwapong-gwapo, mas magayon. I'm sure gulping mapapaugma, madadangog, manunodan. Yes. Dahil ngunyan ki Mr. Robert. Sir, first question, may kaputan lang po ako. Dahil ko na po aputon mo na kung single ka o married, ang status kan sa imong buhay. Hindi po, ano po ang mga kaipuwanta po and sisay po digdi sa TESDA na mga programs na pwede tang maka-avail an sa tuyang mga listeners po and viewers? Ay, salamat po, Kuya Noy, sa kaputan pong yan. Ang TESDA po, kadakol pong programa, nagkapira po ang satuyang scholarship na tinatao sa satuyang mga kahimanwa, especially digdi po sa Kamsur. Igwa po kitang pigapod na TWSP, ito pong Training for Work Scholarship Program, na consign itong mga graduate na po sa manlain-lain po na ano po, either senior high school, college graduate, pwede po sindang mag-avail kani. Ang entry requirements po, ang edad po is at least 18 years old kasi po at the end of the training, supposed to be dapat magkaigwa po sindan din trabaho. Ang sunod po na scholarship, igwa po kitang STEP, Special Training for Employment Program,
na kung saan pigpupunduan po ini kang mga congressman. And later on, pag congressman na po si Kong Nonoy, si Kuya Nonoy, siya naman po ang Pwede mapundo. pwede po. So, Pagulayan ini na po po yan. Special Training for Employment Program. Ini po, so pig-apod tang special training ano po, na kung saan ang mga pwedeng mag-abil po kani ito pong mga taga Pilipinas. Filipino citizen, at least 15 years old at the end of the training. At the end. Kasi mayroon po kitang pig-apod na mga nominal durations. For example, dahil pa po siya 15, pero pag natapos niya na po, kasi ang programa po ni TES na mga short term lang po, mga nominal durations, igwa po kita din 360 hours, igwa kitang 600, yung pinaka ano po. Then, dapat at the end of the training, 15 years old na po sila. Ini po sa step. Same with ano po, PESPA, itong Private Educational Scholarship Fund Assistance na tinatautaman po. At least 15 years old ang pwedeng mag-abil ka ni Filipino citizen. Then ang pang-apat po iyo po ang UEQTEE na kung saan itong mga training program po na diploma, 3 years diploma, araw po kang igwa po kita sa mga community college, kang Governor Mariano Villafuerte, community college sa Kamsur, Gabus po iniigwa, ano po, Lambang campus po kani, kang GMBC, igwa po kitang 3 years diploma, ano po. And matatawan ta po. bit ini, maskip yun. Actually, sa inot pong initial ta po na pig-allocate po, kung ma-approve man po ini, igwa po kitang 150 slots sa bawat diploma training program kang Governor Mariano Villafuerte Community College po sa iba't ibang munisipyo na pig-establish po kan sa tuyang Governor. Yes po. Opo. Then, ang ano po is ito pong TTSP, Tulong Trabaho Program, Scholarship Program, na kung saan ini po sa mga na-displaced na worker during pandemic time. Nagsara sa kumpanya o kaya ali po sa abroad, dahil na po pigrinyo dahil kang pandemic. Ini po sa mga priority pa po dyan, ano po, na makapag-avail. Mayo pong age limit, but basta at least 18 years of age, then pataas po. Actually, po sa pinakamagay na agency and test that kadakol talagang natatawan ng mga opportunity ng arog kaniyo. Oo. Yes po. Sir Roberto, ini bang mga diploma na ini sa mga courses na ini, pwede po ba siyang magamit para makapag-apply ng trabaho sa ibang bansa? Actually, sa hiling mi po, kung ikukumpara ta po, ano po, in respect man po sa CHED graduate po, siguro, hindi po kayo igwa po nagkapira pong NC2 na kung saan pagtapos niya po ng 3 years, pwede po siyang kuha ng trabaho. Kasi anong po ang NC kaput-kaput niya, and pwede po siya dawa sa induman in line katupong pigtapusan niya 3 years diploma. And later on, pwede niya pong ipagpadagos po para duman sa bachelor's degree course kung saan pong eskwelahan na nagkaigwasin din ng agreement na itong graduate na po sa 3-year course, pwede pong magpadagos ng bachelor's degree course. For example, araw po kang CBSUA, ang graduate mi po sa Kasipmas, pwede pong magpadagos po sa CBSUA. And same with this sa Governor Mariano Villafuerte College, Community College, itong mga graduate na po sa 3 years diploma program, pwede po sinda na mag-proceed duman po sa bachelor's degree program kang GMBC. Kaya mas magayon po ini, mas employable, sa iling mi po, mas employable po. Ang preparation mo. Yes po. Opo. That's good. Magayon talaga ang programa. Pero sir, libre po ba ini or may enrollment fee? Actually, when it comes no collection policy po si TESDA when it comes to training availment. Kami pa po nga ang nagtatao po. Depende po sa scholarship, sa klasikang scholarship. For example, sa gabus na apere lang po kang super scholar ni DOTR. Alangkaw po ang allowance sa tinataumi po. It is amounting to 350 pesos. Not unlike kang iba pong PESPA, STEP, UEQTE, TWSP, igwa po kitang pigtatao ng 160 pesos per day. Per day. Then, sa STEP po, since na funded po ini kang mga congressman, igwa po kitang toolkit na tinatao po. Kaya,
Kaya mas magayon po itong ano po step. Nagklase ka na, kanood ka na, binayaran pa Yes sa po. daw mong may allowance pa. Nice, galing. So, Sir Roberto, pwede mo po kaming ma-enlighten about sa TESDA 21st Century Skills Yes. Online. Siguro bako man Sir Roberto. Sir Obet. Obet. Obet, Opo, Sir yes. Obet. Opo. Hubin pa si Sir Robert. Opo. Sir Opo. Obert. Obet. Yes po. Sige. Apo, with regards to the ano po, test the 21st Century Skills online program. Igwa po kita ng kapira po, ano po, na mga programa po na ready, available po na i-access po sa online, ano po. Pero ining pig-apunta po na 21st Century Skills na yaon po sa mga qualification ni TESDA po. Ang programa, ang gabos po kayong programa mi po, ang apod mi po kayan is qualification. Kasi pag ma-apply ka ng trabaho, ang pig-agad kang anong qualification igwa ka. Kaya pig-align mi po duman sa industry needs, ang mga programa mi na po is qualification. Sa gabos po na qualification, pig-integrate ta po. So pig-apod na 21st century skills na kung saan ang nagkapira po dyan, iyo po itong araw po kang critical thinking, problem solving. Yan po sa mga ano po na ini-integrate ta po, tanganing maging globally competitive and makakup up kita with the global standard sa mga workers na po. Apo. Yan po yung 21st century. Okay, speaking of Kuya Noy, di ba po nagkaigwaman ka mong programa in partnership with TESDA? Yes, actually kadtong March 8 nagkogita itong nag-uga po bagang training Yes itong po, mga opo. plumbing. Yes po. Ano po. Ako man po naging nag-represent kay Gov Duman, kay Governor Luigi, nagtao siya itong allowance na kuyan, gura na to 3,800 Yes, something. apo. May nag-graduate dumaning Alex, 15 students from different municipalities. Nagtao duman sina sir ang TESDA ning mga plumbing kits, sir. I remember that. Kaya talagang ugmahon, sabi ko nga duman sa mga nag-graduate, niya ko ini yung mga kids nindo dahil pagpabakal. Yes po. Sir. Yes Dahil po. pagpabakal tayo yun yung future nindo. Nag-adal ka mo, talawang ka mo ning allowance ka nga na kang provincial government, ni Governor Luigi, tapos ang TESDA, nagtaon ng kids, niya ko nakulang opportunity ini. Saka Sir Noy, panghanap buhay naman. Panghanap buhay. In fact, nagsabi nga ni ko duman during that occasion, niya ko just in case na kay po nindong trabaho, may mga bistado kitang naghahanap ni mga plumber, pero niya ko siguro saro sinda sa pwede tang apudan. And sabi ko, dahil dapat magpundo duman, dapat magpa-register, magpa-aniyan sinda sir? Mag-passes, opo. Na ma-certified. Or Mag-passes po. License Opo, talaga. mag-passes. So, Yan. kami po, Kuya Noy, nagpapasalamat sa mga programa po na tinatao sa paagi po kan sa tuyong provincial office. Yes po. Kaya, sa Indo po, napadagos po kita nagtataon din pondo, nag-allocate. Hindi po, so, saro sa mga graduates na po kang STEP, Special Training for Employment Program, na kung saan pinupunduan po kang sa tuyang ano po, mga congressman, like Kong El Rey, Kong Migs, Governor Luigi. So ini po, saro po ini. And ito po as part nung ano na nag-graduate na po sa plumbing, magagamit na po ninda ini duman sa pambansang pabahay. Tama. Kang kang probinsya, kang Camarines Resort. Opo. Province. Aron ta po padagos sa may kadakol po na programang paharong po si Gov, saka si Kong El Rey. So, hindi na po, padagos na Kaya, po. thank you pala kita ngunyan. Dapat kina Kong El Rey, thank you very much Kong El Rey. Siyempre kay Governor Luigi, and kay Congressman Migs Villafuerte. Salamat po sa Idon Tulo. Yes po. Oo. And siyempre, kadakol pa kita mga ibang mga courses na pwedeng i-offer si Sir Obet. Yes. Miss Rain. O Miss Iris, may iapot ka. Aram ko may gusto kang haputon kay Sir Obet. Ayo, Kuya Noy. And Sir Obet, ngunyan palang dakulo na kaming nanunodan, lalong-lalo na siguro ang sa tuyang MBN viewers and listeners. Dakulon ka talagang na-share sa mo tungkol sa TESDA, sa mga courses, and paano mag-enroll. Ngunyan, gusto mo pang mas maaraman yan. Ngunyan po igwa kitang different hashtags, and kada hashtags, tatabangan kita kan sa tuyang guest na si Sir Obet para mas ma-expound ini, Sir. Yes, alam mo kung tanong, Sir Obet, sabi mi, kan itong mga previous episodes, kada ako nagte-text talaga, nag-a-upload, nag-a-inquire, ano daw nga dapat nga, kada ako nga talagang ino-offer ang TESDA, imbitaran kami, sabi, kaya nag-decide kami na imbitaran ta si Sir Obet, tapos siya mismo ang ma-explain sa tuya. Yan, kaya, Sir Obet, take it away.
Kami po, gusto mi Ayan, pong, okay. Sige, alright. Okay. gusto mi pong i-take in opportunity na initangani po na may paliwanag ta po kung ano yung mga Yes po, ini qualifications po sa ang inyo po. saro na iapot mi, Miss Rain. First hashtag po, Sir Obet, is Bartending. Bartending. Apo. NC2. So, ini pong bartending, ini qualifications sa bartending NC2, ini po sa mga mix kang kang mga Drinks. wine, alcohol and beverages, and also nagprepare kang mga cocktails. Kung sa'yo mahiling ta po na kung igong okasyon, igong pong minsan po may Ginebra. player po gani. Exhibition show ang na skills bartending. kung paano niya i-mix ang So, Ilang yan years po man ang po, sir, bartending. ang Actually, ang bartending ta po is nominal durations lang po. That is, ibig sabihin, for example, mga 360 hours, ganun po. So, May sikreto po bagat ang bartending kasi the more na imimix mo siya, kasi mga drinks, the more kang gano'n mabuburat ka. yes po. Kaya dapat ang kaya diyan mabuburat ka tulos. Kaya dapat ang pagmix kayan itong swabe. Kaya Yes, dapat that's why, mag-adal ka. kung mahiling Si po proper, nindo, ang talaga, method. maing ganyo ka talagang na maghiling Yes. kasi talagang ang skills po ninda when it comes to Sa pong nahiling ko wine dyan, mixing. I'm not sure kung nag-test na itong taga Sabora, itong nagmi-mix ng Yes, po. drinks. Yan. Actually, ang kadaklan garo kang mga graduates na po sa bartending, napapaduman po talaga sa mga tourist destinations. Yes po, oo. Kaya sa Dako yan, lang sa tama. mga na mahiling ta dyan sa Borahat. Yan, pwede na naman kita. Dapat ang Borahat mag-sponsor na sa tuya. Pero uga po, sa, Miss Rain, alam ko, nagtausin na sa tuya ng worth 10,000 yata. nag-gift. Kasi talagang gusto mo nindang Thanks, magtabang. Thank you, Borahat. And number 2, And number 2 hashtag, we have shielded metal art welding. Ayun po, Welding. ini shielded metal arc welding po ini po. So nagpa-fabricate din mga iba't ibang na metal fabrications through welding. Pero binagutan na po ang pangarang po kayan. Kaya ini pong scholarship ta po medyo na oraan tala just because nagkaigwa po nin migrations from shielded metal arc welding. Naging mamaw na po manual metal arc welding. Mamaw na po siya ngayon. Esmaw to mamaw. Opo, mamaw. So, So, pero- siguro dapat magayon-gayon man ang pangalan na Yes, Sir pa. Obet. Manual arc. Well, Graduate ako ng mamaw. okay, yes. Ay, mamaw. Umamaw na po siya. ano yun, Metal arc mamaw? welding. Manual metal arc welding. So, ini po sa nagpapabricate po. Mahiling ta po na nagigibo kang mga Pero hindi window po, hindi grills. itong, okay. Window grills, mga exterior, po. Okay. Opo. Kasi sa welding po, baka kadakulo niyang category. Nagkauwa kayo kung manpower agency Yes po. before, Sir Obet. May- Oo. Ang hinahanap ka doon talagang special skill, itong aluminum, special... Yes po, yung welding TIG pa saka naman. Ibaman Gimaw. po. Opo, Bako Ibaman yung- po. Ay, Ibaman Bako to. po. Ini Bako po- ni si ordinaryong Ini po, welding ordinary lang po ini ordinary Ini lang po ini. sa mga nagpapabricate, kang mga grills, kang gate, araw po kayan, window grills, mga bakod ta po, mga gate, ini po sa mga po. Yan, Trabaho nice. po. Magayon yan. Okay, number 3, Miss Alex. The next hashtag po, Sir Obet, is hashtag housekeeping and C2. Yes po, ang Housekeeping. housekeeping institute, hindi po sumahiling ta na nagpapakaray po kang mga kwarto, kang mga hotel, bid making, tapos sa laundry, hindi po sa mga magiging trabaho po kanin housekeeping institute. Kung sa sinda po, so nagmi-maintain, nagpre-prepare kang room, kang hotel sa loob. O siguro pwede ko man i-take ng opportunity sa housekeeping si mga mag-graduate yan, Sir Obet. Yes, Since uga kitang Tugawi Cove Resort, we Yes, have the 54 rooms, pwede na sindan si mga graduate duman. Pwede mag-apply. Pwede sinda mag-apply. Wow. And siguro, sir, pwede man sindang OJT. OJT po. That's why, siguro Kuya Noy, i-take ko naman ng opportunity na magkaigwa po kita din MOA Memorandum of Agreement pwede, naman sir, sa mga pwede, sir. graduate ta na nagtapos po sa housekeeping, baka pwede ta pong Yes po. may-accommodate po naman sa Tugawi. Sure na sure po. Sa Kasi Tugawi, pwede. arami po padagos sa ang Tugawi sa mga po na ang standard niya destination. same with global hotels, Oh yes po, mga we have 5-star hotels. high standards. Kaya pagdating sa magiging housekeeping. magayon po ang exposures sa tuyang mga graduates kung madideploy ta po luman. May mga TBIs po kita, may private TBIs, saka ini pong duwang task
test administered school po, like Kasipmas and RPSI siguro, baka pwede ta pong maging partners po. Ang Yes po. programa. Let's do that. Excited Yes, ako dyan, Sir Obet. Okay. Number 4. Ano pang hashtag? Number 4. Talaga mahilig ako mag-bake. So, interested ako. Yes po. Bread and pastry. Production, NC2. Yes Okay. po. Yan po yung ano po, ang mga magiging opportunity po ini po sa nagigibok ng iba't ibang klaseng tinapay. May mga innovations na po kita ko dyan. Bako lang na ordinaryong pandesal, kundi ito na pong mga healthy malunggay, may squash, o may mga flavor na po. And may mga different cookies, cake. So, daw makita ta ang mga graduates na po digdi, kadaklan nagiging online seller po ang mga cake, iba-ibang cake po. Yes. Oh, really, bread and pastry. Ayan. Sayang, sana pala diyan ko na pina-enroll si Aki ko, Sir Obet. Oo, iyo, pigbayaan pa ko ng culinary sa Switzerland, Sir Obet. Bread and pastry, ako na pala ang digdiyo. Oo, kaya, magayon yan. Pero sir, ang ining gabos na mga pigo-offer tang courses ko niyan, available mo yan? Available po ini. Opo, anytime Iba pwede po kita sino kanina sa po. mag-enroll. And siguro, agad mi po ang and ko na rin po kanyan na tigahalat na lang po na ma-approve po sa mga arog po kaning programa tangon dyan for the second quarter sa gabos po na accredited private TBIs and TTIs po sa CAMSUR. Pababa na po ito and siguro baka before the end of March o kaya first week of March ma-approve na po. Then ready na naman po sinda na i-avail po ka sa si mga Governor Luigi talagang all Yes. out support man sa pag-abot kang programa kang TESDA. Yes. Kaya magayon po. Oo. And then number 5, Miss Iris. Hashtag organic agriculture production. Yan, kadakol kayo nagte-text sa tuya, sir. Ano pa daw ngayong mga programs ang available mo niya na ino-offer kang TESDA? Yes po, ini organic agriculture production institute. Iniman po sa mga ang mga graduates sa po digdi. Iyo po itong sa mga nagtataranom po nin mga vegetable, nagalaga nin organic chicken as in organic hogs na kung saan safe nakakanon as in healthy. So puro po ini organic ang pigagamit digdi, organic na fertilizer, itong mga concoction organic man po. Kaya magayon po ining organic agriculture. May nagapot po sa muya kayan sa organic agriculture. Si pagkakanda, paano nga si Urig? Pwede na dito kami tawan ng Urig. Pwede yan Igwaman po kami kadi. Bali, pwede po nindang makabakal sindaner organic hogs. Duman po sa Kasipmas. Available po. At a reasonable cost po. And basically, ini pong organic agriculture production NC2, since nagwa po kita kaning ka-partners po, itong Twist Seeds Foundations, dadarahan ta po ini sa gabos na barangay po sa Camarines Sur. Kaya lang, by schedule po, sunod-sunod na schedule po. And siguro, Kuya Noy, baka pwede mo kaming matabangan na madarata po. Ready po ako. Especially sa 3rd District, Director, inuton ta na. Yes po. Actually, naka-ready na po siya. Opo. Mag-ulay na lang po siguro kita kung saan pong Yes, ang milang po, mag-iwa po ma-accommodate. Inigwa pong venue for training po para ma-establish na po itong gulayan sa barangay through BG's Eskwela po na sponsor po ni TESDA. Actually po, gulpi po nag-aapot talaga Director sa mga barangay visitations we have 186 barangays in the 3rd District. May mga kapitan na gusto talagang mag-avail kaning program nito. Kaya magayon we can work together, Director. I'm looking forward to that. Yes po. In compliance po kaya yan sa TESDA Directive Orders po kang samuyang Director General na madarami po ang mga programa kang TESDA sa barangay. Sa barangay. Kaya may igwa po kaming special program TESDA sa barangay. And hindi po pwede po naming ipainot, pero kadakol po kang pwede po nindang i-access po na programa. Gabos po na nabanggitan po dyan, pwede ta pong idarahon sa barangay. Magayon po yan. Sige, exciting yan po. Sige, Yes, Sir okay. Obet, speaking of, ano po ang mga qualifications or accreditations na kaipon para magkaibang TESDA center or para po makapag-cater ng mga arke na courses? Actually, when it comes to OTPRES registrations po, igwa po kita nagkapira, dapat igwa po ng training facilities, igwa po kita ng training equipment, then of course, igwa po kitang qualified trainers na NTTC
holder. So yan po ang primary requirements para makapag-establish po ng training center and ma-registered po under Unified Tibet Program and Accreditation System po ni TESDA. Sir Obet, pera naman po ang campus tadigdi sa CAMSUR and saan po sinda nakalocate? Actually, sa dashboard po ni TESDA, topographically, kaya required me po ang gabos na private TBIs, both pati po ang satuyang TTIs po. Igwa po kita ni 90, as of now, igwa po kita ni 97 TBIs, Technical Vocational Institutions, na nakasituate po sa iba't ibang lugar kang Camarines Sur. Pero when it comes to TESDA training institutions, igwa po kita ni apat po digdi sa CAMSUR, igwa po kitang Regional Training Center na yaon po sa San Jose Pili. Igwa po kitang Provincial Training Center na yaon po duman sa Libmanan. Sa bahay. Then, then igwa po kita nin Kasipmas, itong Camarines Sur Institute of Fisheries and Marine Sciences, na igwa pong apat na campuses, duwa po sa Pasakaw, saro sa Limanan, and saro sa Minalabak. And lastly, ito pong yaon po sa Ragay, itong Ragay Polytechnic Skills Institute na nasa Ragay po. Wow, galing. Kadakol naman po talaga. Yes po. Kaya kadakol pa, pwede rin sabihin pa si other courses na ino-offer kang kang TESDA. Yes po. Oo, gulpi pa. Alam ko, may driving NC2. Yes po, ugamang ka mo kayan. Kadakol ako nahihiling kayan. Oo. Next hashtag po ining Events Management Services NC2. Yes po. Ini pong events management, NC3, iyo po yan. So, nahihiling ta po is sa mga lambang okasyon, like example, birthday, occasion, sa wedding ceremony. Sinda po, so nag-organize as in ma-manage kang okasyon. Dapat aputon ta pa lang kayo si Direk Ninoy kung nag-agi mo siya sa Yes, kung nag-events management siya. Yes po. Shout out kay Direk Ninoy. Direk Ninoy. Love you. Yan po. Sir Obet, napansin ko pala na anong ibig sabihin ko kayang NC2, NC3? Ang NC2 kaya, bali, entry requirements po yan. Minimum entry requirements pag ma-apply ng trabaho. Kung manonotice na po, pag sinabing NC3, medyo higher level po. Kasi, for example, sa pag-organize ng mga events, ang events management kaya NC3 po siya. Kasi nag-organize po siya, nagmamanage siya. Ibig sabihin, siya na po ang may accountability. At unlike po kaning NC2, little accountability, ito sa mga minimum entry requirements po kung ma-apply po sa trabaho, at least NC2. So, basically, gumaman po kitang mga NC1, pero didikit na lang po, araw po kang sa welding, sa automotive, ini po sa mga helper. Pero ini pong mga araw kaning NC2, ini po sa mga graduates na po, mga individual graduate na po na they can now perform their routinary may accountability. Mas extensive na si training nila. May igwa na silang decision making na on how to do that task. Yan po yung natin. Yes, Sir Obet. Ang next hashtag na po, ini medyo personally interested ako dito. Sa driving NC2. Driving. Yes. Driving. Gusto ko naman makanood mag-drive. Yes po. Ang driving ta po, bali, yan po. So, matukdan ta po ang mga may educate ta po talaga kasi very po ini na minsan nagkakaigwanin karambola sa tinampulis because ang mga driver is talagang nakanood siguro pasipara lang ang pag po ninda. So sa muya talagang ano po kamukayan with the LTO? Yes po. Po kita kanikang LTO. Actually ang theoretical driving course is under LTO po. And sa muya so practical driving po sa Samuya po. Okay. And kami man po ang nagtatao po nin certification. Kung interested ka sa driving, ako man interested mo sa cookery. Kasi bago si Alex ang
ano naman sa bread pastry. Ako kuman sa cookery, sir. Can you tell us more about ang cookery po, yan po cookery. sa mga ano po, ang mga graduates sa po digdi, itong ano po, nakakanood pa ano mag ano po, Magluto. appetizer, Okay. salad, then mga main course po, sa mga iba-ibang ano po. Iba-ibang ako po kaya menu. uwi doon sana, nakanood ako sa Mama, si Mama ko, ano siya, ano yan, sa high Matibay school, na ano po, sa pagluto. Opo. So, yan po ang ano, after na ano po sinda, tapos sinda ang qualifications na ini makakanood sinda na mag-prepare po ng appetizer, yun mga ano po. Kung mga kanto sa ino-offer itong sa Salad. home economics baga. Yes po. Ano po, Opo, kunyan, opo. kuha ng test Iguan, na opo. special training ng Yes, po. Giligibo. Nice. Okay, magayon yan. Okay. And, Sunod ako dyan, Sir Obet. Hindi talaga ako magluto. Yes po. Actually, igwa po kita dyan mga ano po, sa Kasipmas, in Apicius, digdi po sa Naga. Igwa po kita mga scholarship. In Suki ano po, digdi po bagasalong magsaysay. Igwa man po kita dyan sa rong ano po, training provider. Wow. Ki Chip ano po? Chef Willie. Doy. Chip Willie. okay. Opo, dyan sa may clinic. Opo. Yan, sige. Minsan dumanan tayo, Alex, no? Tinuro si Sonta kung paano maggisa ng tultol. Itong tama. Ano yung matututo? Okay yan, Sir Obet. Moving forward man kita sa satuyang mga hashtag. Ngunyan po ining hashtag Computer Services Production NC2. So, ano man po yan, sir? Ini pong Computer Servicing Production Institute. Igwa po ini nagkapirang ano po, core competency like networking, computer hardware servicing, as in ano po, software ano po. Kaya ang mga graduates sa po digdi eligible po on how to ano po, repair computer system. And ano po, especially yung mga ano natin, networking, yan po yung ano natin. Okay. Apo. Ayos, And mayroon tayong inaano po para sa digital ano po, digitalization program sa social marketing. Nagka-crops up po kita ngunyan po nin ano. Siguro kung may ano po na pwede ta po pong ano po na makakontribute ka mo kung ano pong kaipuan po sa digital social marketing, siguro pwede po nindo maipaabot sa mga tanganing magibuhan ta po nin CS po, nin community system. Okay. More on manpower and skills po talaga ang tige-enhance ta digdi sa TESDA. So, ini man, Sir Obet, last but not the least, interested man ako digdi since part of the tourism and hospitality industry. So, ini Sir Obet, tell us more about hashtag tour guiding and tour guiding. Yan, yung tour guiding po natin is ano po, yan po, so mga graduates po yan po so mga future na magiging tourist guide po na kang mga both local and ano po, and foreign visitors coming from other ano po na nagbibisita po sa satuyang lugar like duman sa lugar po ni Kuya Noy sa Tugawi ko sa Karamuan kadakol pong turista. So dapat igwa po kita kaya na nakaano po mga graduates para po mahiling po na sinda po sa nag-orient ano po ang mga lugar na magayon po sa Kamsur na pwedeng dumanan po. Yan po ang magiging trabaho niya. I-guide po ninda all throughout ang pagbisita po ninda sa magayon na lugar kang Saka kada po baga munisipyo o ang tourism office. Yes po. So siya yan sa mga possible na Yes pwedeng po. applyan. Salamat again, Sir Robert. Likewise po, kaya no niya po. Sir Obet. Dai ka mo maglipat nin channel, tama balik pa ang MBN. Marhay na buhay with Kuya Noy! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Marahay na Buhay with Kuya Noy would like to thank Tugawi Resort, Soledad Restaurant, SVM Marketing Solutions, Borahat at Anjena Trading.
it, reaching chicken. Baby, work it. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Mas kadakol pa kitang istoryang pag-uurulayan sa pagbabalik yan kan Marhay na Buhay with Kuya Noy. Marhay na Buhay with Kuya Noy. Welcome mga kadistrito sa bagong segment kang Marhay na Buhay program. Kada Sabado po, 8 o'clock to 9 a.m. Sa aldaw po na ini, mahanap po kita mga masaswerteng kadistrito na manggagana sa tuyang Hakot Grocery Challenge. Madaman po kita sa Grandmaster Mall, Anjena Trading, at in Pure Gold para duman sa paghakot at sa tuyang mga kadistrito. And syempre po, bago yan, ibanan kita kan sa tuyang napakagayon na guest host na si Miss Maricel Tulfo. Yan po, nakaibanan ko niya. Ayan, syempre, bago ang lahat, Noy, happy birthday. Thank you so Ano much. ba dapat ang abangan natin sa Marhay na Buhay package? Meron tayo ang surprise natin sa mga kadistrito natin, random. Yes. Tatawagin natin sila, bibigyan natin sila ng 2 minutes time para mag-grocery kahit anong pwede nilang hakutin. And ano pa ang hinahalata? Dahil na pagpalo yun. Maghanap na kitang maswerte yung mga kadistrito. Let's go! Okay, game. Sisay ang enot na mabunot. 22. Tapos, may 2 minutes kita. Malawag duman kung ano nindo ang gabos na gusto nindo kakoton. Sige, maski pa na daang cart. Yan. Makasaro o duwa, panoonin do. Sige daw, ipahilingon yan ang may 22, magdigdig na tayo na malawag naman. 22, o yan kuya, o yan may number 22. Yan, ang number 22. May 2 minutes madalagan duman si kuya. Okay, game. Pero itong mga mayong day na bunot, may premyo pa rin kamo sa muya. Iyo po, magdigdig po kamo sa muna. O yan, kaibahan mo si Mar. Yan. Let's go! Salamat po sa sayang tawag sa
15,000. Keep the change po. Ano sa'yo ang galigdi? Una na ang daw kami. Una sir, may lang May 50 lang. Una ko, napay-agi galigdi gusto ko yung pagbakan ng mga gamit para sa pamilya. So nagkataon na pala niya ako sa galigdi. Kumusta ang pagtitinda mo sa pagsiyo ng nila? Ngunyan, pilitan na iuling sa pamilya. Pero po, sinashopping mo ngunyan ang tao. More or less, pero sinashopping mo. 18,000. Wow, sayang. Sana dagdagan mo pa. Dapat naging 22,000. Paborito mo nga numero, 22. Yan, pero salamat. O yan na, bagas po, lana. Ano tapi priority mo si Pangasinan? Alana para sa pagsiwan. Maraming na buhay. May number kami dyan sinagpalista ng 22 ang enot na mabunot digdi sa mahiwagang box na ini. Ayun po, pag may nabunot ka mo dyan, dahil mo na-daily mo ng ang number, si favorite number kung sasabihin sa Indo, iyo ang magagana, malahog sa grocery, daradara, si Mar ang ma-assist sa Indo, mahiling nindo, tatabangan mi ka mo, panoon nindo ang sa Indong card, o buso nindo, panoon nindo, kami, yan po ang regalo ko sa Indo. Iyo po, si makakabunot ka itong favorite number ko, iyo ang mapila din sa cashier, may 2 minutes ka mo mag-shopping. Ano ang paborito kong numero? 22! Sige daw, iliwan ang 22! Pangalan mo, kuya? Michael po. Michael, taga saan? Triangulo. Triangulo, okay. Michael. Mar, si Michael ang buena mano. Pero yung mga may bola, pakita ko na lang dumanta, may pan-Jollibee kang kamo, giraray. Iyo. Okay. Sige. Ang maibasay mo, si Miss Mar Tulfo. Okay. At dyan pati makashield pa yan si Mar. Mas kisain mo, ano tinutokdo mo, Eric? Anong tinutokdo mo? Sige na, okay na. 2 minutes. Oh, wait, diba? Si Miss Mar. Okay, game. Ready? Set? Go! Oh, lalawan mo ng card mo para panoon mo. Nako. Panoin daw mo dyan. Sige na, game. Yan, dali. 1 minute. 8 seconds. 6 seconds. 9. Okay. Sayang din mo na panawin sa loob. Michael Dolores from Triangulo. Maraming salamat po kasi po ako po yung nabunot ngayong araw. Pinagagalak ko po na ako po ay naririto. Maraming salamat po ulit. At sa iyo naman po sir, magtuto. Maraming happy birthday po sa iyo. Sana po ay magtuloy-tuloy po ang iyong mabuting loob. At sana po ay maging masaya ka po ngayong araw. Okay, game, bunot! Huwag mo nang titignan ang number. Surprise ang number. Okay, Mar, dalawa lang naman ang pipilian mong number. Ano naman ngayon ang nasa pupusuan mong sabihin sa kanila? Siyempre, Math 22. Number? 22. Yan, 22. Yan, 22 mo dyan, Digdi. Okay, si Manay, okay, kabos na yan, Digdi. May pang-Jollibee manggiraray ka mo. Yun po. Yan, courtesy of Miss Mar Tulfo. Salamat po!
Anong pangalan? Marinor San Juan po. Marilu. Marinor San Juan. Marinor San Juan. Taga sa'yo, Balakas. Hindi po, Batang Pamplona po. Pamplona. Okay. Nice. Then, ano na? Na-excite ka na, napapaibig ka na pati. Okay, game ka na. Miss Mar, Yes. 2 minutes. Okay, ready ka na ba? Opo, ma'am. Sige, i-contain mo muna yung emotions mo. Sige na, sige na. O, hiyag mo ko, hiyag mo muna ko, hiyag mo muna ko. Yan. Kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan. Okay, ready ka na, mother? 1, 2, 3, go! Go, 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 go! Go, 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 go! Bako yan, kakano ng kuwanin mo! 2 minutes, dali, dali! Yan! Bagas, bagas, kuwanin bagas! Opo, ako duman ko, mantika, mantika, duman, mantika! Dilata ako, ang dilata! Okay. Maraming salamat po kay Kuya Noy. Maugma po ko, ako ang maswerte nakabunot kang numerong pinili niya. Lalo na po ngunyan, may trabaho ang gumpo. Sana po, mas nakul pantawang matabangan niya. Yun lamang po, salamat pong maray. Marin, may partner ako, may cashier, may bagger. na. Okay na. Yan, Mar, meron tayong ang mechanics natin. Papapiliin natin sila ng mga bola. Ano yan? May bola po. Tapos huwag niyo munang titingnan. Si Miss Mar ang magsasabi kung ano ang favorite number ni Nonoy Magtuto. Yung makakabunot ng number, siya ang tatakbo doon sa grocery. May 2 minutes kayo para hakutin lahat na gusto nyo. Libre yan po. Babayaran yan ni Simon T. Hindi. Kami pa din Miss Martin po. Kung hindi maswerte na makakuha ng number na pipiliin ni Miss Mark, meron pa rin kayong makukuha pang Jollibee. Ayan po. Yan. Gabos po. Kaya gabos, manggagana. Okay. Ang hinahanap kong number, ang favorite ni Kong Nonoy, ay number 22! 22, sorry. 22. Hello, kuya. Yan, kuya. Halika dito. Anong ginigimo mo digdi sa Anjena? Nagbabakal kang merchandise po dyan sa loob. Okay, nagbabakal ng merchandise dyan sa laog, pero this time ikang maswerteng na napili ni Miss Mar Tulfo na ikanakuha kang 22. Ang regalo mi sa imo, malaog ka dyan sa grocery, hakuton mo, papanoon mo yan sa imong cart na yan. Pag napanood mo, magbalik ka giraray para pagpanood giraray ng another cart. Iyan, tatawan mo ikaning 2 minuto. Ay, pwede? Pwede. Ready, set, go! Yan, go! Naku, mukhang ito na yata yung alak. Yan! Yan, go, Ronald! Go! Lipat! Go! Lipat! Go, Ronald! 1 minute! Paborito! 30 seconds! 30 seconds! Go, Ronald! Yan! 10 seconds! Up! Time out! Ako po si Ronnie Bunacua from Naga City, Barangay Kararayan. First, gusto ko po magpasalamat kay Kuya Nonoy. Thank you sa pagbigay ng opportunity na sa amin lahat dito. Sa akin po lalo na makakuha ng grocery pong libre. Sobrang rami po nang nakuha ko. Thank you po yung alak. Tapos po yung sa pang-araw-araw naming dilata. Tapos mga kape po. At saka sa kapatid ko pong pang baby niya.
ma-achieve niya po yung ano niya, yung pangarap niya, at yun na rin po yung pangarap namin para sa sarili po namin mga constituents niya someday. Yun po. Marhay na Buhay with Kuya Noy! Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Marhay na Buhay with Kuya Noy would like to thank Tugawi Resort, Soledad Restaurant, SVM Marketing Solutions, Borahat, at Anjena Trading. Marhay na Buhay with Kuya Noy! We are back sa MBN. Mga kadistrito, inian sa tuyang winner and ang mga lucky sharers kan sa tuyang episode link. Congratulations mga ka-NBN! Ako po si Wally Bibigtas, taga Santa Lucia, Magaraw, Camarines Sur. Sa ini pong price po na gagamitin ko ni para sa pagpaayos po kan sa kong harong. Sa ano yan po, maugma po ako ako po ang napili bilang nanggana sa programang ini ni Kuya Noy Magtuto po. So sa mga paradalan dyan po, asin mga taga-suporta po kay Noy Magtuto po, liwat po, tigaan niyan po kamo na magdalan, asin mag-abang kada Sabado, alas 8, ustong, alas 9 po. Mag-abang po kamo hanggang po matapos po ang live ninda po. Asin magsimbag kang mga ihapot po manungod sa mga pinag-urulayan po kang ano. Salamat po. Salamat po din po kay Sir Nonoy Magtuto. Ako po napili na manggana sa pa-price na iniyo. Asin sa mga natabangan niya, nagpapasalamat po. Sana po liwat pong mas magdakol po ang matabangan po ni Sir Nonoy Magtuto. Salamat po. Good morning po. Ako po si Mary Grace Morico po from Manggayawan, Kanaman. Dako lang tabang na po iniyo pang dagdag po sa pang-aral daw may pong gastos din, pang diaper and gatas na din po kang baby ko. Then sa mga gusto pong manggana, magdalan lang po kamo kada Sabado po sa Marhay na Buhay with Kuya Noy. Thank you po Kuya Noy sa premyo pong ini. Sana po dakol ka pa pong matabangan, naarog mi pong tios. Then more blessing to come po. Lina Rodrigo, taga San Isidro, Magaraw, Camarines Sur. Magagamit ko po ini para sa sakuyang pag-adal, asin pagtabang po sa sakuyang magurang. Salamat po, Kuya Nonoy, sa imong pagtao ka ini, yung premyong ini. Salamat po ta ako ang sa imong napili na manggana sa imong programa sa Marhay na Buhay with Kuya Noy. Marhay na Buhay po sa gabos na nagdadalan. Ako po si Racelia Imperial, taga San Francisco, Bonbon po. Nanggana po ako kay Sir Nonoy Magtuto. Nagdalan lang po, mag-share para po manggana. Ini po dako lang tabang po sa sakuya, sa aki ko, ta nagkaklase pa po. Kaya kamo po magpadagos magdalan sa Marhay na Buhay with Kuya Noy. Dakol po kamong manunuodan, may premyo pa pong makukuha. Kaya salamat pong maray Sir Nonoy. Ako po si Aisa Albino, Zone 1, San Tomas, Magaraw, Camarines Sur. Sa mga nagdadaralan po, di po kamawaran ng tiwala na magdaran kada Sabado ng Marhay na Buhay kay Kuya Noy. Ang salamat pong Marhay kay Kuya Nonoy Magtuto na napili niya po kung sa kadakulan na nagdadaralan. Ang kwarta pong ini, magagamit ko po sa raldo na pangangaipuan. Hello, my name is Camille Bruniola de los Santos from Barangay Santa Cruz, Ocampo. Dakulang tabang po uning napanalunan ko sa trivia episode number 5 para pandagdag po sa needs ka mga chikiting.
Maraming salamat po, Kuya Noy. Naway dakol ka pa pong natatabangan. Hashtag Marahay na Buhay with Kuya Noy. Maray na aga po, ako po si Christopher Alinood, taga Barangay Santa Cruz, Taga City. Nanggana po ako sa challenge ni Sir Magtoto. Magdalan po kamo kada Sabado para kamo naman po masunod na manggana. Thank you po, sir. Hi, ako si Maridet Mariano Baliano. Nanggana sa trivia question ni Kuya Nonoy Magtoto. Dako lang pasasalamat sa dako lang tabang ini para sa ko na nagtitinda asin pagpa-check up sa aki ko. Asin in-invite ko po kamo na magsali, magdamo po kamo sa 97.5 OK FM alas 8 ning aga or magigdalan sa live ni Kuya Noy Magtoto, Maray na Buhay with Kuya Noy. Asin magsali sa trivia question, baka kamo naman ang sunod na manggana. Salamat. Si Rena Francisco, hali po sa Calabanga, Camarines Sur. Na-receive ko na po ang sakuyang ng ganaan sa iyang programa. Masasabi ko po kay Kuya Noy is, kadakol po siya natatabangan and kadakol po akong nanodan dahil po sa sakuyang nalalantang Sabado. Salamat po, Kuya Noy. Marahay na buhay po, Kuya Noy Magtoto. Salamat po at na-claim ko na si ginanaan ko po sa imo programa sa trivia question episode 2. Dako lang tabong ko ini para po sa pamilya ko po. Lalo na po ngunyan na nagbumatik po si Sarukong Aki. Sana po padagos ko pong magsuporta at magtabang pa sa mas nakakadapol dito sa Tercer Distrito. Salamat po maray, Kuya Nonoy Magtoto. God bless po. Natapos na naman ang sarong oras na sa tuyang pinag-iribanan. Sa masunod na episode, sa tuyang i-feature an man iba-ibang istorya digdi sa Tercer Distrito. Tama ka dyan, Ate Rain! And I am sure, kadakol nanodan ang sa tuyang mga viewers, lalo na sa mga inputs and hugots ni Kuya Noy. Wow naman! Thank you, Alex! Salamat po, Giraray, sa tuyang mga viewers, listeners, and mga netizens. And sa mga satuyang mga kadistrito, see you all next week sa programang sa indong istoryang Iyo ang Bida. Programang strictly good vibes only. Programang mataonin inspirasyon asin motibasyon. Programang madangog sa indong boses asin opinion. Programang mapagirumdom na dapat pirming maging marhay asin totoo para sa marhay na buhay. See you all next week, digdi lang sa Marhay na Buhay with Kuya Noy! Marhay na Buhay